So today guys, magluluto lang tayo ng simpleng putahing may kalabasa, malunggay, at saka konting karne. So ayan, gigisahin lang natin siya at samahan nyo akong lutuin ito. Ito lang po yung ingredients na guys, kalabasa, ayan, chinap na siya. Then yung ating malunggay, napakasustansyang malunggay. Then yung konting karne. Then, yung mga seasoning niya. Yan, ha? Malunggay. Karne. Yung mga seasoning like sibuyas, kamatis, bawang. And then, salt and oil. Yan po.
our finished product. Yum, yum, yum. O, diba? Sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng ulam sa konting halaga. May ulam ka na. O, diba? O. Sarap, diba? O. Huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pinutin po ang tiny notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong videos. Maraming salamat po. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.